Of, I've already launched yung household composting. That's one of the things that will help in the lessening ng natin sa landfill, no? And hopefully ma-avoid. Kasi ang nangyayari, ang mga sanitation officers don't pick up yung nabubulok. So, you might as well make bulok than nabubulok. Para maging helpful, di ba? Kasi lahat naman tayo mga Ilocano, mahilig magtanim, di ba? Kaya naman tayo maraming malunggay, kung lahat na talong, kung ano, okra, mga ganyan. So, mas maganda din kung yung nanggagaling sa bahay ninyo, yun na rin ang magiging parang organic fertilizer. So that is one of the main thrusts that I want. Now, recently there have been people that have come to do their presentation, and one seems very, very may potential talaga siya kasi sinasabi nila hindi na daw kailangan ng landfill. Ang kailangan lang nila is an area where saan i-deliver lahat ng basura at sila na daw ang mag-take care ng basura. Hindi na nga kailangan i-segregate. No? Tapos, ang kagandahan, sila pa ang magfa-fund. Wow! Sila pa ang magfa-fund. So, tingnan natin. I think right now, is we are looking for, kasi sabi nila, ang portion namin, ang part natin as the provincial government, maghanap ng 5 hectares na place. So, kasama namin sa meeting si Pedro at yung DENR na maghanap para tingnan natin. Sana it happens. Kasi parang maganda. Kasi ang sabi nila, parang ang mangyayari, parang microwave daw. Something to that effect na at yung end product niya, lahat magiging abo. At yung abo na yun, pwede daw gawing fertilizer. Pati separately daw, pwede pa rin yung mga hazardous waste coming from the hospital. So, maganda siya, di ba? Very interesting. So, let's see kung saan aabot ang talks namin. Matutuloy bang pamimigay ng prices natin na kurong-kurong for every barangay who will be actively practicing what you want with yung household composting? Yes, ma'am. Yes. Magkakaroon po. But I'm not so sure kung every barangay. For now, yung mga barangay muna na nagpa-participate. And then we will see as it goes along. Yung that are doing it will really have a kurong-kurong kasi they need transportation to collect yung mga nanggagaling sa para mailagay din sa mga eco park na inumpisahan din naman ng ating vice ko. Doon yung mga, di ba, gulayan and all that. So